pumunta po kayo dun sa Google Chrome nyo. So, ayan, punta tayo sa Chrome. And then, i-type natin youtube.com. Okay. So, i-click po natin itong arrow na to. Click natin siya. And then, itong desktop site, i-check natin siya. So, ayan. Ngayon po naka-desktop site na ang ating Chrome. Ang gagawin nyo po is magpunta kayo sa inyong channel. Ayan, punta tayo sa channel natin. And then, click nyo yung your channel. So, ayan. So, kung makikita nyo po, dito, ayan, ang nakalagay lang po dyan ay yung home, videos, playlist, channel, saka about. So, wala po siyang community tab or wala siyang discussion. Okay? So, ngayon, ang gagawin po natin para mag-enable yung ating discussion is click nyo po muna tong customize channel. So, customize natin si channel. So, ayan. And then po, click natin itong settings. So, ayan. So, kung kayo po ay below 1,000 subscribers, ang makikita nyo lang po sa channel settings nyo ay hanggang dito. So, kung ikaw naman po ay 1,000 up subscribers na, so meron na siyang, ayan, so meron na po siyang ganyan. Ngayon po, ang ating pong i-click para mag-enable ang ating discussion tab ay ito po. So, click lang natin po siya. And then, save. Okay? So, ngayon po, i-check po natin ang ating channel. So, kung makikita nyo po, ayan, meron na po siyang discussion. Okay? So, pag kinlik po natin itong discussion, ayan po, pwede ka na pong makapag-public comment sa inyong channel. So, ngayon po, wala pa rin siyang community tab, di ba? So, discussion pa lang yung meron sa kanya. Ngayon po, ang gagawin po natin is exit tayo. So, ngayon po, pumunta tayo sa YouTube apps para po ma-check natin kung may na-add na community tab or kaya naman po discussion sa ating channel sa pag na-view natin siya sa YouTube apps. So, check natin. And then, click natin yung channel natin. So, ayan. Kung makikita nyo po, wala pong na-add na discussion or kaya naman community tab dun sa ating channel pag naka-view tayo dito sa apps, YouTube apps. Pero sa Chrome, meron siya. So, ngayon, ang gagawin natin para magkaroon yan ay pumunta tayo dito sa 3 dots na ito. And then, help and feedback. Ayan. And then, dito tayo sa describe your issue. Iyan natin is community tab. So, ayan. Search natin. And then, piliin natin ito. Ayan yung una. So, click natin siya. And then, ayan. So, yan lang lalabas. So, never mind lang natin yung lumabas na yan. Balik tayo dito sa 3 dots. And then, send feedback. Okay? So, ngayon, magta-type tayo dito ng ating magta-type tayo dito ng ating message para sa creator. So,
ang nilagay ko dito is to YouTube creator, good day. I heard about the news about the community tab and it says that it's quite good, easy and fast to engage to viewers. That is why I am requesting to give me an option to use the community tab on my channel. Thank you for your kind consideration. And then respectfully yours, and then yung aking full name. So, automatic naman po siya is a-attach siya ng screenshot ng ating channel and then the system log. And then, after po nyan, click lang natin tong ayan. So, sending. Thank you for your feedback. Sabi niya ganon. So, usually po ito is 3 to 5 days bago po lumabas ang ating community tab.